Morning Philippines. Dito naman tayo sa Dawag Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay. Ayan na po, nag-drain na naman sila. Panibagong butas na naman ito. Ayan po mga ka-viewers ko. Dito sa ito window 1. Yan, ito ang pinaka huli nilang bubutasin sa sa may dagat na party. Ayan na po mga ka-viewers ko, kitang-kita po natin. Ayan. Medyo malalim na ito yung binubutas niya. Yung waste niyan, hakutin niya ng dump truck palabas, hapon doon sa ibang area. Kaya po mga ka-viewers ko, yan na po yung mga placement ng mga Chinese contractor ko. Ang mga trabaho nila pulidong pulido. Mga ka-viewers ko, yan, kitang-kita po natin yung trabaho nila. Yan na po. Doon sa dulo, tapos na yun doon. Naubuhusan na yun doon. Pagkatapos nito by January sa unang information, poste na ang titirahin nila pataas. Yan na po mga ka-viewers ko. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po para makatulong sa aking channel. At salin nyo na rin yung notification bell, saka yung like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin. Po mga ka-viewers ko, kitang-kita po natin ang trabaho nila. Po, ginaano na ng bako yung hinukay niya. Okay, hanggang dito muna tayo. Sana nagustuhan niyo itong video ito. Okay. Okay, hanggang sa muli.